kasi dati nung wala kaming yayang-yaya namin si Uncle. Tapos pag nag-opisina ang mami, 4 to 5 p.m., basta 4 to 6, yun yung oras na gagawa kami ng assignment. Nanunood siya ng eye to eye. Tingnan mo na, hoy, ano ako din day-badiday. Nanonood yan ng TV habang nasa likod kami, gawin nyo na yung mga assignment nyo. Pag yan, hindi nyo nagawa. Pero, pag nagawa ang assignment, binibili niya kami ng Hershey's chocolate. Yung laging price mo sa May amin. budget ang mami mo sa akin doon. O kaya nakatago sa cabinet, o ito yung chocolate mo, bibigay. Alam nyo, nung time na kumakanta pa ako sa mga hotel lounge, alam nyo ba, para lang magka-audience ako, dadalhin niya lahat ng ka-opisina niya kasi salesman si Uncle. So, ang una kong audience sa mga hotel, di ba pag may mga meeting ka nun sa Hyatt Bar? Hotel! O yun sa Hyatt, dinala ko pa yung mga office mate ko. Nag-hotel pa kami. Si Uncle na ang number 1 supporter ko nun. Na-miss ko lang talaga yung yung pag gano'n ng todo na umalis ako. Hindi nga, umalis ka na ba na? Oo, pagpasok ko ng PBB, umalis na ako. Hindi, pero nandun ka nung Oo, opening yung ng opening, PBB. oo. Nakakatawa si Uncle nung opening ng PBB 2005. Nandun yung mga taga-Endemol. Taga-Sulsul siya. Tuwang-tuwa sa'yo yung mga foreigner. Okay yung hosting mo. Uncle, pang ilang ka sa magkakapatid? So, pang-siyam ako. 8 kaming buhay. Pang-siyam ako. Actually, ako yung bunso. 7 years old ako nang sundan. Nung lumalaki ka, strict ba ang tatay sa'yo at nanay sa'yo? Hindi. Ang bait nila. Walang jealous. Hindi kasi ako nung lumalaki ako, mabait ako eh. Sabi nung, Ba't natatawa, mami? di ba? Hindi ako bumabarkada nun. Sa bahay lang ako. Bumarkada ako, second year college na. High school ako, bahay, sa inyo. Matalino ka ba ng bata? May kakayanan din. Uy! Presidente ko, vice president ang position ko noon, kaya proud sa akin nanay ko. Sila? Meron pa akong ganitong kwento. Pagdating ng grade 6, graduate ako ng grade 6, ayoko na mag-aral. Ayoko na mag-high school. Gusto ko na mag-karpintero. Kasi may shop sa tabi, lolo ko, may shop. Sinabi mo sa tatay, gusto mong magkarpintero? Ay, Hindi, sa sarili ko lang. Kaya tumigil ako, hindi ako tumigil ako ng First year 2 high school? Oo. Ayoko na. Ayoko na mag-aaral, gusto ko lang mag-karpintero, wala akong pangarap. Tapos, hindi natigil ako. Kinuha ko ng mami mo, magbantay sa inyo. Kaya mo kami nababantayan. Oo, tapos, ayoko na mag-aaral. Gusto ko na lang mag-karpintero, magliha. So, nung nag-alaga ako sa inyo, tumira ako sa inyo. Oo nga, tumira ka sa... So, hindi, kasi parang naalala ko nun sa Libis, walang mga pangarap. Walang Masyado pangarap. mga tao. Oo, mga tao doon, tambay, manginginom, ganyan-ganyan. Kaya gusto ko rin maging katulad nila. So, Kasi yun ang environment. Yes, oo. Kaya nung matira ko sa inyo, nakita ko mami mo, tatrabaho, lagi nakaporma, nakabihis, nag-o-office. Sabi ko, ay, mag-o-office na rin ako. Gusto ko yung ganun, magandang tignan. So, bumalik ako ng second year. So, late ako ng 2 years. Sino nagpaaral sa'yo nung second year? Mami ata. Lahat ata mami mo eh. Ang naging mami mo, feeling ko ang mami. Siya, oo. Tapos nag-college ka sa Pasig, di ba? Sino nagpa-college sa'yo nun? Ayun. Ang mami pa rin? Ang mami pa rin, oo. Siya ang lahat ng tuition fee, tsaka baon. Ilang taon ka nung nakilala mo yung napangasawa mo? After college, 22. Saan mo siya unang nakilala? Kakilala kami sa member ng Singles for Christ. Kasi naging active ka nun sa church, di ba? Pareho kami leader, pareho kami Bakit ka naging active nun sa Singles for Christ? Pinagaya sa akin dito, mga friend ko ng college. So, sila yung kasama ko ma-attend. Hindi ayoko mag-Singles for Christ kasi third year high school ako, born again ako. So Pero ang buong family ng mami is Catholic. Ako lang ang naging Christian. Naaway ko lahat sila. So, nakilala mo yung mapapangasawa mo sa Singles for Christ. Bakit mo nasabi na siya yung gusto mo na mapangasawa? Nung kasi gusto ko marami ko naging girlfriend, laro-laro lang. Sabi ko nung, Lord, bigyan mo ako ng girlfriend na ganito. I-specify ko pa kay Lord. Gusto ko maputi, matangkad. Tapos, wala sa gathering sa amin, sabi sa akin ng isang babae, sister, Jojo, yung isa, tutuwa sa'yo, kamukha mo si Chucky Dreyfus. Ha? Kamukha ko si Chucky Dreyfus. Doon, napatingin ko sa kanya, siya yun. Ay, cute pala to. Yun, doon nagsimula na yung aming, Nagkagusto. love story. Oo. Anong year kayo nagpakasal nga? 1997. 1997. Take note, What? magka-wedding tayo.
Ano? June 12. Hindi nga. Yes. Kaya yung wedding mo, alam mo ano yun. June 12, independence ako naman, nagpatali. Para ikaw din. Oh, hindi, nagpalaya naman ako Oo. kay mami. It's my freedom. Yes, Yung araw na palayaan ko sa Di ba, kanila. nagulat ka, magka-wedding ano tayo, anniversary. The next year, nagkaanak na kagad kayo. July, oo. Tapos yung second kid nyo. 2000 na. So, kailan nagka-problem yung marriage? Kasi witness kami ng problem doon sa marriage kasi pumupunta kami sa bahay niyo. Anong naging problem nung marriage niyo nun for you? Marami. Siyempre, I have a nice job. Oo. So, nagkaroon ng maraming clients, maraming kaibigan, Oh. may good, may Bad. Bad. Na-enjoy ako dun sa bad na feeling ko noon hindi ko naranasan. Oo. So, try Tapos, ako. marami kang pera, kumikita ka. Yun. Kailan mo nasabi na nag-fail na yung marriage? Nag-fail kasi, hindi naman ako ang umalis eh. Hindi ako, never kong pinangarap na magkaroon ng broken family. Even yung ex-wife ko. Sabi niya sa akin, yung major fear niya, Broken family. broken family. Pero, nag-end yung aming marriage sa broken family. Tapos hindi naman kami magkakayawalay. Umalis siya sa bahay. Lumipunta siya sa parents niya. O yun, nagloko-loko na ako, nag-aaway na kami. Ayun. Sa tutuluyan ng nagkahiwalay kami. Nung hindi na siya bumalik sa bahay namin, so I asked your mama, Mami, Ate oo. Pinky na, gusto ko na pumunta ng Amerika kasi hindi nahihirapan akong kahiwalay. 2005 to. Mhm. Magsa-start pa lang ang PBB. Yes. Parang, because nag-fail yung marriage, parang ang reason mo na naalala ko was gusto mo mag-start ng new life. Sa Amerika, hindi ba? Oo. Ayun, tapos pinipipray gusto ko lang pumunta ng Amerika. Ayun, parang gusto na namin ayusin yung mga kailangan kong documents. So one day, kinausap ako ng management sa office. Ah, yes. Naalala ko tong kwentong to. Pinadala ka sa Amerika. Yun, parang sabi ko, nung sinabi ako pumunta ako ng Amerika, wala akong reaksyon. Tapos labas ako ng building. Tawag ako sa mami mo. Iyak ako, ate. Iyak na naman ako. Sabi ko, ate, hindi na tayo magloloko ng documents. Oo. Pupunta ako ng Amerika, hindi wala akong gagawing papers, sila lahat na mag-ayos. So in 1 week, I got my visa. Tapos, fly na ako ng Vegas. Babalikan ko lang, bago ka umalis, pinaka-mahirap siguro yung magpapaalam ka na sa kids mo. Yun. Ilang taon sila nun? Yung panganay ko si Giselle she was 8. Si John 6. Ang paalaman ko talagang dramatic din. Kasi galit ako eh. So, umalis na ako. Pagdating sa airport, tinawagan ko yung mga anak ko. Hindi kayo nagkita physical. Bakit? It's hard for me. Mahirap yung hindi ko makikita ko sila. Tsaka akong papalaman ko, Lord, ito na lang gagawin ko. Tatawag ako. Marami ko kasama ko. Kasama ko mga iba-ibang company. So, I walk away from them. Tumawag ako sa phone. Anak, alis na si daddy. Hindi ko na kayo mga... Ewan ko ba't ako naiiyak? Siyempre, mga bata pa, wala pa emosyon. O sige, I love you. Tapos, pagbalik ko na sa mga kasama ko, ilamos ako, balik ako. Ayan, tawanan na naman kami. Para wala nangyari. Alam ba nila na Wala nakakaalam. broken na yung marriage mo? No, wala rin. Yung key office, hindi nila alam. Pero nung nasa Amerika ka, di ba? Parang Tagal. hindi rin ganun kadali yung buhay mo No. doon. Siguro 3 years. For 3 years, wala akong ginawa kundi umiyak. Uminom din ako ng Depressant. depressant. Wala na, sumuko na yung Ex-wife mo? Ex-wife ko. Ba't pa ako babalik? Dito na lang ako, hanggang totally kailangan ko na lang mag-heal. Pagbalik ko doon, ready na ako. Haharapin ko na lahat. Pero nung nasa Amerika ka ba, nag-heal ka? Hindi pala, mali. Hindi. Kasi parang naligaw ka rin ng landas sa Amerika. Nabalitaan ko rin mga pinaggagawa mo sa Amerika. Party dito, party doon. Naligaw ka rin. Nag-turn ka rin sa vices. Oo, yan, yung mga kalokohan. Tapos nung 2012, bakit ka naman na umuwi? Ayun, kaya ako umuwi, nagkataon, pumunta naman kayo. Sumabay Sabay ka na tayo nang umuwi. Ano ka ba? Umuwi ka Sabay na. na tayo ng airplane. Oo. Bumili agad ako ng ticket. 2012. Kailan mo na-realize na tapos na yung time ko dito sa Amerika? Yun, actually,
Hindi ko si dream talaga mapunta na Amerika. Hindi mo dream? Oo, na mag-stay na matagal. Kasi I have a good job dito. Masaya. Oo, so, yun na parang ginawa ko like scapegoat para to move on. Yun. Kala ko naka-move on ako, pero hindi pala. Sandali lang yun. Wala palang move on. Hanggat hindi mo pinakakawalan. Hanggang ngayon, hindi mo pinapakawalan. Oh, parang you will never move on from the pain. You will learn to live with it. Yung pain laging nandiyan eh. Wawala pero bumabalik. So, anong ginagawa mo pag nagsusurface yung pain? So, ito, sabi ko, magiging masaya na lang ako kahit may lungkot. Yung ganun, yun lang. Ano yung feeling nung nakita mo uli sila Josh and Joem? Yung mga anak mo? Pagbalik mo? Matagal pa bago kami nakita. Ayaw nila magpakita pa sa akin. Bakit? Pinuntahan ko pa nga yan sila sa nung unang pagdating ka, excited ako, birthday ni Giselle yun. Punta ako, syempre, dalaga ni, high school ni. Punta ako sa school. Exclusive for girls doon. Punta ako sa guidance, pakilala ako. Doon, madramatic yung nangyari doon. Bakit? So, so tinawagan ng guidance yung bata. Nandito na si daddy mo. So, makita. Sabi nung guidance, Sir, hindi po, ayaw po lumabas si Giselle. Umiiyak po siya, marinig. So, naawa ko, tapos, umiiyak siya? Umiiyak daw si Giselle. Yung narinig na nandun ng daddy niya? Tapos, naawa ko, umiiyak na rin ko sa guidance ko. Bakit po? Di ko po alam eh. So, tapos, gusto ko lang po siya makita, iabot ko lang po itong dala ko, ganyan. Hindi po pwede. Mahigpit pa nga yung school na yun. Sabi niya, hindi po kayo ang guardian. Hindi ko ayoko gumawa ng eksena. Maraming teachers nakaharap sa akin, sa guidance. Though they're thinking na gagawa ko ng eksena ko, no, that's not my cup of tea na magwala. So, nandun ako, umiiyak ako, gusto ko lang po makita, iabot ko yung ganito. So, sabi nung, hindi daw ako guardian, automatic ako guardian. Ako dad. Sabi ko, paano hindi ako magiging guardian? Wala akong restraining order, wala po kaming ganyan. So, na-realize ng school, ay, oo nga. O sige po, kinausap ko ng guidance, sabi ng guidance, Sir, aminin ko na po sa inyo yung totoo. Yung pong inos nyo, tumawag po ng barangay. Nasa labas po. Sabi ko, ha? Ba't ako tatawag ng barangay, nagwawala ba ako? So, hindi po namin, marirelease lang po namin yung bata doon sa Manny. So, nandun ako, naghihintay ako. So, may work yung ex-wife ko. Labas siya. Teacher din siya that time. Umalis ata siya sa school niya para to pick up my daughter. Ayun. Nirelease na yun. Nakita kayo? Wala. Sabi niya sa akin. Ano ginagawa mo dito? Parang, galit siya sa'yo? Oo. Anong ginagawa mo dito? Oo. Wala. Gusto ko makita yung anak ko. Yun lang. Tapos yun. Nagkita kayo ni Josh? Hindi na siya. Nilayo na siya sa iba na sila nag-exit eh. So yun. That's another, na naman yun. Pain na naman sa buhay ko yun. Another sugat. Oo, challenges na naman sa buhay ko. Pero kung kailan nasa Pilipinas ako, yun yung masakit eh. Kung kailan mas malapit ako, pero mas malayo. Yung feelings nila sa'yo. Hindi yung, eto ka, physically magkalapit na kayo, pero hindi mo makita. Tsaka hindi mo mahawakan, hindi mo makausap. Yung mas masakit pa yun. Kailan yung finally na? Tagal. Hanggang nasa office ako, one afternoon, nag-chat. Graduate na siya ng high school. Nag-chat, umiyak ko sa office. Nagulat niya sa office. Umagulgul ako. Kasi sabi niya, nag-chat yung anak ko. Daddy, I want you to attend my graduation. Kasi you miss my graduation. I was in grade school. Tapos, mahiyak ko noon. Thank you, Lord. Sabi ko, napapamura ako sa to. Thank you, Lord. Ito yung naabangan ko. Siya yung nag-reach out kasi ang hirap eh. Di ko alam ang gagawin ko noon. Baka magwala kasi ako kung di ako harapin. So, yung super saya ko yun. Nandun yung office mate. Happiest moment. So, antihantid ako ng graduation ng anak ko. Yun. So, umattend ka nung graduation? Yun. I went to attend. Ako lang mag-isa. Lahat sila. Nandun lahat yung buong family ng in-laws ko. Nandun ako. Wala akong kasama. Kasama ko yung driver ng mami mo. So, kamusta yung reaction niya nung una kayong physically nagkita na? Wala na. Na siya. Light na yung niya?
Wala doon na nang siya galit. sumakay sa kotse. Sinundo ko sila sa parlor, diretso kami sa school, watch ako sa procession. Alam, pero yung upuan ko malayo. Kasi ano siya from grade school to high school, doon sa school na yun, meron siyang award. So, hindi ako nag-expect na akyat o whatever. Hindi ba kasi ganun yun, Uncle? Kapag nagiging broken yung isang marriage, may instance na nagiging broken yung relationship nung parent dun sa anak. So parang siguro, in a way, Yun. medyo may nasira dun sa relationship nyo nung nawala ka. Oo. Nag-apologize ka ba ever sa kanila? Hindi pa. Kasi ngayon sabi ko nga sa kanila, ko, anak, sana tayo, no? Pag busy kasi sa work yung anak ko, yung isa naman busy rin sa school, medyo ayoko ayoko mag-demand ng time sa kanila. Kaya kung lalabas kami, I always, ask them, when are you free? Ganong oras? Hindi ako nagdi-demand ng time. Kasi ako yung may pagkukulang eh. So, I always ask them, anong oras kayo pwede? Pag sinabi natin, hindi po ako pwede eh. So, even pag may event sa bahay, hindi kami pwede. Punta kayo dito, ayokong mag-demand. Kasi naiintindihan ko. Where are they coming from? Oo. Pero sabi ko nga, nung kumain kami, basta, itong COVID na to, pagka naayos na natin to, we will mag-out of town tayong tatlo. Niloko pa nga sila. Ba't di nyo sinasama mami nyo? Kain tayo, tropa lang, walang ganyan. Tapos gagawin lang ng Tropa lang. parang, friends lang, ganyan. Sabi na, ang gagawin lang ng dalawang bata. Datawan. Daddy talaga. Di ba kapag ka, halimbawa, you come from a failed relationship, may natututunan ka. Ano yung pinakamalaking natutunan mo nung sa'yo? Una, bilang mag-asawa, sarili ko, dapat, ang decision is always together. As one. Kasi siguro ako, naging may pagka-strong minsan ng personality ko. So, yun ngayon, parang, ako yung nasusunod. So, parang ganito. Tapos, siya rin naman may decision ng kanya. Tsaka dapat openness. Yun. I think that's one thing na meron kami, pero hindi gano'n yung openness namin. Meron kaming ino-hold na inililihim sa isa't isa. So, kaya, ayun, pag may sinabi yung sa paligid namin, bis na sabi, Joey, ganito gagawin natin. Sweetheart, ganito gagawin natin. Ginagawa niya, magugulat, ba't mo ginawa yan? Ba't di ko alam? Parang ganun. Communication. Oo, communication. So, ano yung biggest mistake feeling mo on your part? Yung naligaw ako ng landas. Yun yung nagpa-worsen, na bumarkada ako. Hindi ko sinisisi yung mga kaibigan ko. Sarili ko, yun yung mali ko. I chose the wrong people to be with. Na nag-cause ng breakup. Oo, na nag-aggregate ng situation. Aside from the mga flaws pa namin. And what about yung forgiveness? Anong natutunan mo sa forgiveness para sa'yo? Actually, wala naman, pareho kami may kasalanan eh. Tapos yung mga people around us, yan yung may mga ganito. Kaya nga sabi ko nga sa mga anak ko, tell your mom that we can go out, we can eat out, chill, relax. Kaibigan, ngiti lang. Siguro, ang problema ko na Time. Time. Siguro, ang problema ko din, ang reach out ko dun sa sa ex-wife ko is through my kids. Not personal. Oo. Kasi baka dapat personal. Takot din ako baka ma-reject ako. Kasi na-reject na nung una. Of course, I'm not closing my doors. Parang kailangan lahat ng time to heal all wounds. Hindi nga sabi ko sa mga Ate Pinty, tinatanong nga natin, ikaw ba, wala kang balak balik ka ng asawa mo? Meron, pero in his time, siguro, in God's will, darating yung kami, pag nakita na. Kasi even, if you remember yung dibo ng anak ko, nandun kami. hindi niya ako binabati. Hindi siya humingiti sa akin nun. Alam mo ba, sa best lang niya ako binati ng dibo? Dahil pa sa iyo. Sabi niya sa akin, nakatalikod ako. Jojo, nasyak ako. Ko pala, pwede po pa picture ng tita ko kay Tony. First time niya ako kinausap. Dahil sa'yo. Iba ka. Baka yun dapat kailangan nyo mag-usap kayo. Siguro. Yung nga, baka hindi pa, feeling ko ready na ako. Baka hindi pa rin. Siya, baka hindi pa rin. Baka yung galit niya sa akin. So, ano na yung pinaka-dream mo ngayon, Uncle? Kasi kahit anong edad natin, pwede tayong mangarap. Walang impossible kay God. Isa lang naman yung dream ko ngayon.
para sa amin. Sa family mo? Siyempre, para sa sarili ko. Pag sinabi kong para sa sarili ko, hindi naman yung sarili ko iniisip ko. Yung pamilya. Ayun, yung pangarap ko, one day, makakasama ko sila. Pag tutulog ako, pagigising ko, kasama ko sila. Hindi ko na-miss ko. Alam yun. Wala. Hindi pa siguro time talaga. Mahirap. Yun na lang yung ultimate na hinihiling ko kay Lord. Sobrang bait ni Lord sa lahat ng pagpapala binigay niya sa akin. Yung wala na ako hilingin na lang kay Lord na iba. Sana magising ka. One day, Buo na ulit yung family. magiging maliwanag na lahat. Wala na yung magiging kompleto na ako. I'm complete na. Pero yun ang prayer din namin lagi kay Uncle. Alam Tuwing ko kausap naman. namin siya. And we're very blessed na we have an uncle like... Alam mo, hindi ako naiyak kay Mami Pinti, At saka sa Daddy, Naiyak ako sa'yo. Kasi yun din ang dream namin kay Uncle. Kasi pag nakasama namin si Uncle, tapos complete family kami, alam ko si Uncle din naglolong siya na one day, complete din yung family niya. We never had a chance yet to talk about what really happened between us, between your mom and me. So, basta, I'm sorry, marami tayong oras, panahon na nasayang, na nawala. Hindi pa huli ang lahat. Yes. Time will come. Magkakasama-sama rin tayo. Kasama siyempre yung mami mo. Gusto niya. Doon sa kay Sheila, pinangalanan niyo. Sorry for everything. Sana kung I'm not closing doors naman for us, kung talagang tayo o wala na, we could still be friends. Kahit for a start. For the kids. For the kids. Yun na lang muna. Do you still love her? Alam mo, yung pagmamahal, hindi nawawala yun. Siyempre, bilang anak, mami ng mga anak ko, Nandun laging love. nading love, nandun pa rin naman yun. Hindi nawala. Hindi nawala. Nagtago lang.